ano. Hindi dadaanan mo. Pansin ka. Side booking. Gusto namin umuwi. Gusto namin umuwi. Parang nasa Manila. Ano na kami dinakalis ng party. Ano ba yan? Pasok ba ito? Grabe na ng ano. Puro na ng Pagkas na kami sa kalsada. Buti na lang walang ulan talaga, promise. You want to go home already? Promise ko na ano. Uy, grabe. Sidewalk na yun ah. Baka malalim yung tubig niya na. Malalim yan. Galing na. Parang nagsinig na tayo. Stop muna tayo sa Robinson. Tulog ka muna doon? Tuloy tayo. May unahan. Minit up ako tayong Kaibigan. kaibigan. Kaya wala tayo. Pero kung wala, hindi malapak sa akin. Oop! Ah! Yan, dito sa Oop! Oop! Ang dami naman! Meron pa ba? Oop! Ang dami. Meron pa ba? Okay lang. Okay lang. Meron pa. Lahat nakapigil na. Wala na ba? O, tinitipid nyo ha. Okay, wala. Wala. Wala na message ha. Malalim yan. Lander sa kabila eh. Alam, makita mo na yan? Ay, may win-win mall dito. Oh, may ano ba yan? Win-win mall. Ay, lalay na, lalay.
May ano pa tayo? Kaya pa yan? Kaya? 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 Matay mo. 58, 65 mura. Siyempre lang sa loob ka na, grabe ka. Okay na to? E-ex ko na?